Merong 7 angels, 7 lampstands, 7 churches, maraming mga 7 seals, 7 bowls, 7 trumpets. Hi, kamusta po kayo? Welcome po muli sa ating pag-aaral ng The Book of Revelation. Kagaya po nung ating napag-usapan nakaraan, ngayon naman po ay tatalakayin natin ang The Nature of the Book of Revelation. Mahalaga rin po kasi na isaalang-alang natin kung ano ba ang uri ng kasulatan nito, anong kalikasan or katangian ng aklat na ito. Just like any other book sa atin pong mga Bible, meron tinatawag na literary genre kung saan ay inaalam natin kung anong klase ito ng kasulatan na makatutulong din po sa atin pong pag-unawa sa kabuuan ng aklat. So number 1, ang Book of Revelation po ay tinatawag na apocalyptic book. Yes po. Primarily, it is an apocalyptic book. Di po ba ang original na title ng Book of Revelation ay Apocalypsis sa Greek or apocalypse. Although yung salitang apocalypse ay mayroong connotation na distraction, karahasan, pero it simply means revelation, something revealed, something unveiled. Pinapahayag po ito ni Lord sa tao or sa kanyang propeta through dreams and visions. And madalas ginagamitan po ang ganitong uri ng kasulatan ng mga cryptic language. Yung mga simbolo po ba, yung mga numero na ginagamit, halimbawa sa atin pong pag-aaral sa Book of Revelation, yung number 7, ayan, ay medyo prevalent yan sa aklat na ito. 7 means perfection. Marami po yan. Halimbawa nga, yung mababasa natin, merong 7 angels, 7 lampstands, 7 churches, maraming mga 7 seals, 7 bowls, 7 trumpets, Ayan po ay mga example ng numerology at symbolism na ginagamit sa ganitong uri ng kasulatan or apocalyptic book. Kaya dito rin po lumalabas yung challenge sa pag-i-interpret na magkaroon ng allegorical, para bang binibigyan talaga ng malawak, I should say, na kahulugan or imahinasyon ang mga salita na ginagamit dito. Now, may mga pagkakataon naman po na ang mismong author ay nagbibigay ng malinaw na pakahulugan doon sa kanyang mga ginamit na panlita, and it is a good starting point doon sa mga naisulat niya na binigyan niya ng meaning. For example, sa Revelation chapter 1 verse 19, basahin po natin. Write therefore what you have seen, what is now, and what will take place later. The mystery of the 7 stars that you saw in my right hand and of the 7 golden lampstands is this. The 7 stars are the angels of the 7 churches. Halimbawa po yun. Yung 7 stars daw po, yun yung 7 angels ng 7 churches. Pero syempre, alamin mo ano ba yung angels na tinutukoy dyan. Kasi minsan ay spirit ang na isasamang interpretasyon dun sa angels na yon. And moving forward, and the 7 lampstands are the 7 churches. So yun, maliwanag. Yung 7 lampstands, 7 churches. Okay po. Sa Revelation chapter 12 verse 9, so the great dragon was cast out. Siyempre, pag-iisipin natin, dragon. Parang ito yung mga napapanood natin. Yung bumubuga na nga po, lumilipad. Pero, kasunod po ng verse na yun, that serpent of old. Oops, teka. Parang medyo nagkaka-idea na tayo. Serpent of old. Pag naririnig natin serpent, parang all the way back sa Genesis 3 pa yun yung nag-deceive kay Eve. Ayan. Called the devil and Satan. Siya na nga yun. Yung dragon pala, si devil and or si Satan. Who deceives the whole world, he was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Di po ba may linaw din? Pero again, walang ganong ka-eksakto na paglilinaw sa lahat ng mga ginamit na mga cryptic language
sa Book of Revelation. Yan po yung challenge ng apocalyptic book. Kumbaga ay maaaring sa panahon nga natin ngayon ay lubha itong mahirap unawain o palaisipan, pero maaaring sa panahon nila ay baka medyo nagkakaalaman sila. Ayan, halimbawa po, hindi naman sa politika or ito lang kasi medyo pumasok sa isip natin. Halimbawa, pag narinig natin may tutukoy na leader, halimbawa Aguila ng Davao. Parang papasok sa isip natin, yun na yun. Siya yun. Tigre ng Norte. Oo, siya yun. So, yung mga tao, may idea kung sino yung tinutukoy. Although Aguila or Tigre, yung pong ginamit na panalita. Pero i-fast forward natin, 500 years ang makakalipas from now, baka yung apo ng apo natin, medyo pag narinig nila Aguila ng Davao, medyo hindi agad nila magigets. So ganun din po mga kapatid, we're trying to find the meaning of those cryptic words that have been used 2,000 plus years ago. Mas matagal yon. And syempre dahil ito po ay Word of God, ay what is it for us here and now? Although may mga interpretation sa Book of Revelation na karamihan dito ay pang nakaraan na, pero dahil ito ay Word of God, it is something that has message para sa atin ngayong panahong ito maging 2022. So yan po. Yun po, number 1, it is an apocalyptic book. Number 2, obviously it is a prophetic book. Ang Revelation po is a prophetic book. Malinaw naman po yan sa Revelation chapter 1 verse 3. Basahin po natin muli. Samahan niyo po ako sa pagbasa. Blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it, for the time is near. So the words of this prophecy. Sa verse 10 naman po, I was in the Spirit on the Lord's day, and I heard behind me a loud voice as of a trumpet saying, I am the Alpha and the Omega, the first and the last. So alam natin, si Jesus yan, Alpha, Omega, first and last. And what you see, write in a book and send it to the 7 churches which are in Asia, to Ephesus, Smyrna, to Pergamos, to Thyatira, to Sardis, to Philadelphia, and Laodicea. So, what I heard behind me a loud voice saying, so, ano sabi? What you see, write in the book. Diba? Ganun naman po talaga ang pagkilos ng Lord sa mga propeta. Nga lang, mas madalas, what you hear o what you see, halimbawa, pinakitaan si Jeremiah noon. May pinakita sa kanyang vision si Lord or si Daniel. You speak. Pero ito, speak it to the people of Israel. Pero dito, write it. Isulat mo. Pero ganun din yung function nun. As a messenger. Sandali po. Fast forward. Yan. Okay na. So, konting paglilinaw lamang po mga kapatid. Nabanggit natin prophetic book. Ang ibig sabihin ng prophecy, obviously ang Revelation, Book of Revelation is also a book of prophecy. Hindi lamang po nangangahulugan ng salitang prophecy na telling forth or I should say foretelling sa future. Yung para bang sinasabi yung magaganap sa future. Although marami sa mga prophecy ay talagang syempre ina-address yung pang future, but it has also a meaning. Meron din po itong meaning na telling forth, na gugulo. Huwag po tayong maguluhan, baka ako lang. Foretelling the future, pero ang prophecy telling forth din. Ibig sabihin, it also speaks to us now. Parang kumbaga pang ngayon din yon. Hindi lang ito pang bukas o sa susunod. Meron ding anggulo ang salitang prophecy na para sa ngayon. Kasi nga, noon pong isinusulat itong Book of Revelation, Apostle John is addressing
the 7 churches na naroon sa Asia. Ini-encourage sila na magpakatatag kayo, lakasan nyo ang inyong loob, no? Dahil kayo din naman ang magwawagi sa wakas, o yung mga tutulog-tulog ay para bang ginigising, no? Kumbaga iba-iba ang kondisyon ng mga churches na mababasa natin dyan sa unang mga chapters ng Book of Revelation. Pero yun nga, no, ina-address sila doon sa particular nilang sitwasyon. And that will also lead us sa pangatlong katangian po ng aklat na ito, which is a letter, no? Sulat baga, epistle, parang si Paul, 'di ba? Meron siyang epistle sa Corinto, Galatia, Efeso. So ganun din po, ano, ang katangian din ng aklat na ito, kumbaga yung being an apocalyptic book and a prophetic book, no, parang na sandwich, no, nagsama as an epistle, isang sulat. So medyo personal din ang dating, no, hindi ito parang random lang na kung para kanino. So again, nasabi ko nga kanina, pinagsama ang apocalyptic book and prophetic book in a form of a letter. Ganito po ang katangian ng isang sulat, di po ba? Sa Revelation chapter 1 verses 4 to 5, basahin po natin. To the 7 churches in the province of Asia, grace and peace to you from Him who is and who was and who is to come, and from the 7 spirits before His throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth. So merong pagbati, no? Kagaya ng ibang mga epistle na nababasa natin, andun yung pag-address, andun yung salutation, eka nga. At meron ding bating pangwakas, no? Sa Revelation chapter 22 verse 21, the grace of the Lord Jesus be with God's people. Amen. Yung mga verses na yan ay maliwanag na nagpapakita na ang katangian din ng aklat na ito ay isa rin siyang letter or epistle. Now, here's the catch. Ang bawat epistle po ay merong tinatawag na occasional aspect, no, just like any other epistle, meaning merong pong particular situation na ina-address in that particular point of time. Halimbawa, the reason why si Paul sumulat sa mga taga-Corinto dahil sa mga nababalitaan niya na, for example, division, immorality, and so forth. So there was this need for him na i-address yung sitwasyon na yun. O kaya may mga false teaching dun sa Thessalonica, so in-address yung sitwasyon na yon. So sa Book of Revelation, obviously naka-address ito doon sa 7 churches kasi very evident din yung persecution at that time. Iba-iba rin yung kanilang sitwasyon. Bakit ko po ito sinasabi? Again, no, hindi po natin ikinukulong lamang para sa 7 churches lang yung Book of Revelation. Tapos na yon, therefore wala na. Hindi. I believe with all my heart, no, since ito po ay Word of God, meron din itong implication, no? At kung ano man nga yung ina-address sa 7 churches doon sa Book of Revelation, ay sa totoo lang ay isang aktwal na karanasan din ng iba't ibang uri ng churches sa ating mga kapanahonan, di po ba? So going back, tinitingnan lang po natin yung angulo na yun kasi dahil dito, the reason why ina-explain ko po ito ay dahil dito ay nakakabuo rin yung mga kapatiran o yung mga magulang natin nauna sa ating mga Kristiyano ng iba't ibang view kung paano i-interpret yung Book of Revelation. No? Because of that occasional aspect also ng Book of Revelation, tinitingnan nila ito as something that had happened in the past. In the past, yes, naganap na. Maraming kaganapan, especially noong AD 70, no? So, markahan po natin yung AD 70, no? Na kung saan ay tumatak talaga sa kasaysayan niya, no? Isa sa mga malagim na pangyayari sa history ng Israel, yung tinatawag na destruction of Jerusalem. And many scholars believed na yung mga sinabi ni Jesus sa Matthew 24 and 25 and along with some other prophecies sa Book of Revelation have been fulfilled doon sa particular point in time na iyon. So syempre, nung ina-address yung mga bagay na iyon, it is future for them. Pero ngayong 2022, kumbaga nililingon natin pabalik
ay past sa atin ngayon. Kaya maintindihan natin, may mga kapatid na hindi masyadong naapektuhan ng ni Antichrist, One World Government, 666, at kung ano pa. Dahil sa kanila, ang focus na natin dapat yung Great Commission eh. Dapat kung paano natin mawiwin ang mundo para kay Christ. Ayan. So yung iba namang mga kapatiran ay siyempre nag-aabang pa rin inaabangan pa rin yung Antichrist, yung One World Government. Kaya lang nga, minsan parang marami rin tayong nabibintangang Antichrist. Ano? Parang ilang pope na yung dating Antichrist at kung may Facebook rin siguro noon sila Hitler at kung sino man yung maraming pinapatay noong araw baka mabibintang ang Antichrist. Pero later on ay hindi pa rin pala. But then, di ko sinasabi na hindi na mangyayari ang mga bagay na yun. Maaari din. So, para sa atin lamang po, sa video na ito ay inaalam lang natin ang mga iba't ibang anggulo para hindi ito pagmulan ng ng hindi pagkakaunawaan nating mga kapatid, no? Lalo na isa naman po tayo kay Lord na si Jesus Christ lamang po ang ating Lord and Savior. Yun dapat mas maging matingkad para sa ating lahat. Ayan. Paganda po ng paganda ang ating pag-aaral sa Book of Revelation. I hope sundan niyo po ang ating video sa part 2. Part 2 actually, yung una introduction lang, part 1, ito po part 2. Tatalakayin po natin yung iba't ibang pananaw ng pag-i-interpret sa Book of Revelation. No? Maaring narinig niyo na rin yung salita na merong post-millennial, pre-millennial, millennial, no? Bukod pa yun sa mga pre-trib, mid-trib, post-trib, no? Mas malawak na topic yung millennial reign of Christ at ano ito para dun sa mga merong preterist view, ano ito dun sa merong mga futuristic view. Ayan, i-define po natin yung mga term po na yan sa susunod para mas lalo pa natin lumawak yung ating pananaw kung paano po natin interpret ang Book of Revelation at makakatulong ito ang ating pong ginagawang pag-aaral na ito upang sa ating pagbasa ay mas magiging malawak yung ating pong pag-unawa. So nawa gamitin po ni Lord ito pong video na ito para sa atin at magkita-kita po tayo ulit sa susunod. And also, if you find value sa ganito pong uri ng talakayan, tungkol sa ating pananalig is please consider subscribing po sa ating YouTube channel at hit nyo po yung bell icon para kayo po ay ma-update sa ating susunod na video. And please feel free to share. Ibahagi rin po ito sa inyo pong mga kaibigan kakilala. So yun lamang po. Ingat po lagi. God bless you po.